Sinira pala yung kalsada papuntang Viaduct. Yan, no? Ayun. Tatawid ng ano to, Teresa Street. Medyo na ano ngayon, na patag na. Ito na pala, oh. Lalagay na, oh. May mga bahay pa dati dito. Wala na, oh. Ano pa rin pala to. Iba pa rin pala, oh. Ayun. Anong pangalan niya? Dito, Pagsalan. Wasak ng mga bahay. Nakatambay ng ano, river cage. Punta tayo, ang ganda sa Paco, Santa Mesa Road. Lumitaw ang right of way ng PNR. Yan, dyan dadaan ng South Commuter Rail. Ay, teka ito. Yan, no? Ayun. Tatawid ng ano to, Teresa Street. Tumigil. Dito magkatayo ng mga ano, mga poste ng NSCR o South Commuter Railway Project. Yan. Kahabaan lang naman ang ano yan, ng truck ng PNR. Ayun, tumawid nga. Yan, oh. Doon papunta. Ano data? Para may harang doon. Tingnan natin. Hindi kaya makapunta hanggang doon sa Paco, Santa Mesa Road. Yun ang ano na si street, PUP. Ito lang natira, oh. Medyo na ano ngayon, na patag na. Ito na pala, oh. Lalagay na, oh. Para sa ano na to, poste. Baka matapyasan pa to. Tama. Tatapyasan pa to. Meron ng mga cage bars, yung rebar cage. Napakalaking proyekto nitong
Inlex S-Lex. Ito pa oh. Meron na oh. Pangalawang poste na to. Meron na rin mga ano, mga rebar. Yun. May mga bahay pa dati dito. Wala na. Ayan. Medyo ano pa. Maraming pang basura. Ano, may eskinita. Yan, maglalagay ng mga poste. Kita-kita na mga ano dun, mga poste sa Paco Santa Mesa Road. Di ba pa to? Tanggal na yung mga tinibag. Napakalaki nga nito. Rolling crane. Crane. Ano pa rin pala to? Diba pa rin pala oh. Diba pa rin to. Semento. Shoutout ha! Anong pangalan niya? Dito, Pagsalan! Yes. Napakalaking ano nito, napakalaking crane nito, tumataas pa kaya. Si Romel Warillo! Uy, wasak din to. Ito. Wasak din oh. Wow. Ito nangyari oh. Sinira pala yung kalsada papuntang Viaduct. Sa ano, sa papuntang Anonas Street. Ano? Di pala madadaanan to. Kaya nakatid natin. Meron pang ginagawa dito. Kapalabas na to ng ano, ng Valenzuela Street. Nagbubuta sila dito. Yan, maraming salamat po ulit sa panonood. Subscribe, like at comment na po kayo kung nagustuhan nyo itong video. Thank you for watching po ulit.